gamay nga motor, no? Balay, lang pwede raman kay malata naman siya kanila. Mas malakuan naman siya. Ano, pagod na? Kaya pa? Kukuha pa tayo o pagod na? Last na lang. Last batch na lang. Yan. Guys, babalik pa naman ka. Kukuha na naman pang last. Pagod na. So ayan guys, pang last na namin, last batch na namin na itatapon yung mga basura na mga naputol namin yan. Yan. Last na. Ito siguro, tadi siguro malapit. May bugat man eh. Yan. Dadala ako ng ano. So yan. Magtambay sa takadali din, maglingkod ka ng paulay. Di dapat sa may ano, bato. Sabi ko sa kapatid ko, magpapahinga muna kami bago kami babalik doon sa bahay nila kasi parang nawawala yung ano, yung hinga ko. Kasi ang dami yung tinapunan dito ng basura. Yan. Okay, hirap. Ang dilim na dito. Yan. Tatapon namin. Ito. Okay lang naman magtapon ng basura dito sa Camella. Basta yung ano lang, yung mabubulok lang. Yung mga cellophane bawal dito itapon kasi meron naman kumukuha ng basura every week. So yung mga ano, nabubulok,
pwede lang itapon dito kasi so guys, magpapahinga muna kami kasi parang hindi ako makahinga. Tapos ang sarap ng ano dito, hangin yan. Ang sarap ng hangin dito, oh. Sabi ko, upo muna tayo at magpapahinga kasi grabe ang hangin dito. Sabi ko dadalhin namin yung anak ko at saka yung pamangkin ko kasi mas enjoy naman yung marami kami dito kasi tawa ng tawa. Tapos pasyal kami doon sa ano, sa malayo, sa may ibang block. Doon sa block. Ano yung block? Doon? Phase 2. Yun, sa phase 2. Phase 1 pala ito. Doon yung phase 2. Minsan, pag pumupunta kami dito, pumapasyal naman kami doon sa phase 2. Pero hindi yung hindi kami aabot doon sa pinakamalayo. Dito lang sa malapit. Kasi natatakot kami. Wala kasing ilaw doon sa ano, pinaka dulo-dulo. Yan. Pero maganda na ngayon, no? Meron ng mga ilaw. Yan, yan, yan. Sa phase 2. Phase 2 yan sa Camella. Tapos dito ang phase 1. Yan. Dito kami. Nagpapahinga kami kasi nakakapagod. Hindi na yata kami ano makabangon nitong bukas kasi ang sakit ng katawan. Ngayon pa lang sumakit na yung katawan ko. Siguro bukas hindi kami. So okay lang naman kasi tanghali na naman kami uwi ng Panabong. Yan. Ulam namin down chicken. Yung ulam namin yung sit down chicken. Natatawa yung kapatid ko kasi may kachat akong ano friend ko na babae doon taga Morocco. Sinearch ko kasi yung kaibigan ko na si Umayma. So hindi ko siya nakita kasi wala na siyang ano, hindi na siya updated sa Facebook. Parang nag-stop na siyang gumamit ng Facebook kasi binawalan siya ng kanyang ano, husband. Bago lang kasi siyang kinasal. Pinagbawalan siyang gumamit ng cellphone kasi siguro ng ano, husband niya. Kaya yun, nag-search ako, nag-type ako ng meet friends in other country, then lumabas yung taga Morocco pa rin siya, si Talia ay Nadia Taf yung friend ko. Nakita ko sa Facebook, search ako ng ano, meet friends yan. Tapos lumabas yung ano, then ang saya ko kasi taga Morocco din siya. So pasensya kayo sa Tagalog ko guys kasi Bisaya naman talaga ako. Tinatry kong magtagalog. Alam ko naman magtagalog pero yung ano, tono ng Tagalog ko parang Bisaya pa rin. Yan guys. So kaya yun. Friend na kami ni ano, Nadia. Masaya naman siyang kausap. Sabi niya hindi siya marunong ano talaga mag-English, yung mga word na English ko hindi niya naiintindihan. Siguro mali din yung grammar ko kaya hindi niya maintindihan, pero okay lang naman yung mali. Minsan naman maintindihan naman niya. Kasi mismo siya hindi naman siya marunong mag-English. Nag-aral lang siya para ano, matuto siyang magsalita ng English. 'Yon. Pero hindi talaga siya marunong mag-English. Meron akong sinasabing hindi niya maintindihan kaya minsan sina-sign language ko na lang, so titingin yan sa akin tapos tatawa na lang yan siya. Days pa lang kami na naging friend. Nagko-contact kami sa ano, sa WhatsApp. Sabi niya kasi doon kami mag-contact sa WhatsApp kasi malakas yung signal. Then okay naman gamitin yung WhatsApp kasi doon naman ginagamit ko. Yun naman ginagamit ko dati, yung ano, kinukontak ko yung friend ko na taga Morocco na si Umayma. So yan guys, magpapahinga muna kami tapos mamaya aalis na kami dito at uuwi na kami. Magluluto na naman kami ng ano, hapunan namin.
Yan, nandun naman yung asawa ko. Siya na nagluto ng kanin. Kanin at saka yung piniritong isda. Siguro kami pa ang palulutuin niya ng lauoy. Sabi ko kasi maglauoy kami. Yung gulay na sinabawan. Yun. So guys, hintay-hintay lang. Uwi na kami ngayon. Yan.